Hey guys, good morning. Morning. Almusal tayo. Kawi ko lang galing sa trabaho. First time ko to guys sa nag-live ngayong 2022. Mega love shoutout sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, sa mga friends ko. Tinulang manok, sinigang na manok. Maraming salamat pala guys sa mga walang sawang nagsusuporta sa aking YouTube, sa aking page, sa mga nagbigay ng kunting donasyon doon sa pinost ko nakaraan na may sakit, pampagamot daw for dialysis. Salamat sa classmate ko nung high school, si Sir Jerry Nate. Andyan sila ata sa Cavite ngayon. Pero sila, Banate. Maraming salamat sa tiwala. Ayun, binigay ko agad kasi pwede pambili ng gatas, pambili ng asukal, kung anong kailangan dyan sa ospital, ng mga biskwit. Kaya maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta at tiwala. Guys, pangalawang sando ko na to. Maraming salamat sa tiwala na binigay nyo guys. Kaya hindi ako magsasawang tumulong dahil mayroong susuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo. Yung tiwala na binigay nyo guys, hindi ko sasayangin. Kalon? Sige. Ay. Kayo ba ay nag-almusal na? Sa inyong mga bahay? Ay hindi pa. Tara, nag-almusal na tayo. Ang mga friends ko dyan sa Pilar, sa Albay, sa Camarines Sur. Hello. Mega love shoutout sa inyo lahat. Guys, antok na ako eh.
Ang pasok kasi namin sa trabaho, 7 p.m. to 3 a.m. Tapos kung maraming order, umabot pa kami ng 7 to 7. 7 p.m. to 7 a.m. Mukbang challenge na to. Pichay at manok. Apple. Sitaw. Yan guys, tapos na ako kumain. Hugas naman tayo. Yung kape ko pala, hindi pa naubos. Mamaya, tulog na naman. Mga 7 p.m. pasok naman sa trabaho. Kasi naghahanap tayo ng pagkakakitaan ngayon. Kasi marami akong tutulungan na pamilya. Yung sobra natin, ibibigay natin sa mga kapwa ko mahirap na nangangailangan talaga ng tulong. Tapos sa budget, kaya hindi masyado makabigay ng konting ayuda. Wala pang sahod. Wala pang sahod guys sa YT. Kaya tagalan tayo. Dadami rin yan. Guys, iwan ko muna kayo. Ayan guys. Pinggamin. Kasukas muna tayo. You got so much satisfied. Get up. I gotta see you later. Guys, sa mga epic friends ko, sa mga ano ko pala guys, sa mga epic friends ko, sa walang sawang sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo guys.
appreciated ko yun guys. Kaya siguro guys, para pag sumahod na ako sa YouTube, yung ibang pera i-ayuda ko sa mga sumuporta sa akin, ibabalik ko. Parang pang Christmas bonus ko sa kanila. Busog na busog. Init. Ngayon mga tayo ng saging. Patibay ng buto. Kasama na yan. Tanghali na naman. Mamaya tulog na. Pasok na naman tayo mamayang gabi. Wala na to. Tulog na. Ayan guys, bye bye. Maraming salamat guys sa mga pagsuporta niyo guys. Ingat kayo palagi and God bless. Stay safe with social distancing guys. Dahil yung pandemya ngayon ay masyado nag-spread na. Pandemic. Marami nagkakasakit. Kaya kumain ng maayos. Exercise. Uminom ng maraming tubig. Para healthy tayo palagi. Galing po kay Boy Bicol. Maraming salamat and God bless.